Hello guys! Sa video ito, magkakabit naman tayo ng fuel pump dito sa ating sasakyang Crosswind. So, yung fuel pump kasi nito, nung mabili namin, sira na. Namamalya siya habang tumatakbo. So, ang ginawa namin, tinanggal namin yung fuel pump, nirekta namin siya dito sa fuel filter. So, ngayon, hindi na siya namamalya. Yung pinalitan namin ay replacement, madaling masira, kaya naghanap pa ng original, wala mong makita. So nakakita ko sa Facebook, ito yung nakita ko, original siya. Kaso pang 4JB1 siya. Samantala yung engine natin ay pang 4JA1. So pinost ko din siya sa Facebook. Nagtanong ako sa mga expert kung maaari ba to. So pwede naman daw kasi same naman yung Isuzu. Kasi naghanap-hanap na ako sa auto supply, wala akong makita. Nakita ko ay pang Mitsubishi. So para mas maganda ito na lang yung bilhin ko kasi parehas silang Isuzu. Pinagkaiban lang niya ay yung bracket. So, ginawan ko na rin siya ng paraan para may ito na guys, naikabit na natin. So tara, ikakabit na natin siya sa Crosswind. So, kinabit ko muna guys kasi masikip doon, di kakasya. Saktuhan lang kasi yung sukat ko. Kaya kinabit ko muna siya. Mahirap kasi pag doon mo ikakabit. Kakapit na natin to. So guys, ito yung intake niya, ito yung out. So dito sa filter naman, ito yung in niya, ito yung out. So ito ang ilalagay natin, ibig sabihin, ito yung humihigop niya, ito yung bumubuga. So kung kailangan natin dito mula dun sa tangke, dito sa humihigop. Tapos yung pabuga, di siyang papasok dito sa filter. Bago papunta sa makina yung out. So ito dito, lagay natin.
pump natin. Matagal, kailangan niya pang punuin kasi ito eh. Yan. Nagana guys, ito na yung kurudo niya. So nagana. Lalagay natin siya dito sa in ng filter. So, start na natin. So, yan guys, naikabit ko na. Umaandar naman siya. Mukhang okay naman. So, ayan lang natin naka-andar siya. Itingnan natin kung mamamalya. Tapos mamaya i-road test ko din para matesting. So, bago pa lang kayo dito sa channel ko, pakihit nyo naman yung subscribe button para updated pa kayo sa mga i-upload ko pang video. Salamat, sana po makatulong. So ngayon guys, i-road test natin siya. Testingin natin kung hindi siya mamamalya. So tara. Kasi nung kuhanin namin to, nung tinetesting namin, aircon siya. Tapos binirit ko siya ng todo. Yun, doon lumabas yung pamamalya. Testingin natin kung hindi siya mamamalya ngayon. Natawin natin ng konti. Tingnan natin kung hindi siya mamamalya. Mukhang ayos naman guys. Hindi naman siya namamalya. So sulit. Balik na tayo. So nabili namin yung fuel pump na yan sa halagang 600. Samantala yung surplus na pang Mitsubishi, nagtanong ako ay 900 daw. Ang original niya is 1,350. So galing guys. Ayos. Okay yung atak niya.
namamalya at tatawin mo. So okay guys, at talaga yung drive na aircon naman. So ayos, hingay lang yung maupuan. Nag-post ako sa Facebook at nagtanong tayo kung may mga naka-experience na magkabit nga ng ganito pang 4JB1 sa ating 4JA1 na makina. So mukhang wala naman nakapagkabit pa. So tayo first time yata magkabit. Wala kasi nag-comment.